At nagbabalik na naman guys ang inyong Kuyang Clyde. At ngayon guys, ang unang video natin sa taong ito, mag-unbox tayo. Umorder ako sa Lazada ng isang mouse and keyboard bundle. At sale siya pero hindi ko sigurado kung sale ba talaga to kasi alam nyo naman lagi sa Lazada, di ba? Laging nakasulat sale pero hindi naman totoo. Pero anyway, ang importante malaman natin kung ayos ba siya o sira. Ang problema lang guys, nung na-receive ko to, may tama na siya. Ito, yan o. Yan, guys. Meron siya tama banda rito, ano. At makapal yung ano niya yung bubble wrap. So, hindi ko alam kung sino yung may fault sa kanila, pero tumagos talaga sa bubble wrap. Tapos, medyo nagkaroon din ng damage yung karton. So, ibig sabihin, medyo malakas o mabigat yung tumama dito. So, umpisahan na natin. Okay guys, ito. So, buksan na natin. Basahin muna natin kung sino yung nag-deliver. Lex PH. Hindi ko alam kung sino may kasalanan sa inyo, yung nag-pa-ship sa inyo o kayo. Yan, umpisahan na natin. Buksan na natin. Hindi ko na sana i-record guys kaso nag-aalangan ako kasi nga may tama yung bubble wrap at tumagos sa karton. So para ebidensya na rin na hindi ko pa nabubuksan. Ayun medyo meron siyang tama Ayan kung nakikita nyo yan, tama na yan. Tumagos So open na natin. Ay wow, ang swerte May pa mousepad si Mayor. Meron siya kasamang mousepad guys, pero nung in-order ko to, walang mousepad. So swerte, yan. Siguro pamasko na nila. Ayan. Mechanical keyboard pills lang daw guys. Hindi talaga siya mechanical keyboard. At never pa ako nagkaroon ng mechanical keyboard. At ang panalangin natin sana ayos. Titignan siya kung wala kang keyboard na matino na iba. Masasabi mong astig Pero dahil meron akong mga keyboard guys na may ano talaga, hindi mechanical pero masabi kong mas matibay. Pero siyempre, mura lang to, wala tayong mga masasabi 300 plus lang to guys Mamaya ilalagay ko diyan. So ngayon, itatry natin kung gumagana. Okay guys, so hindi ko na napakita sa inyo kung gumagana ba. Ang napakita ko lang yung umiilaw-ilaw sila. Pero gumagana naman guys, wala akong problema. Yung mouse, smooth na smooth yung galaw niya. At yung keyboard naman, wala ring problema. Okay guys, so ito yung review ko. Ito yung keyboard, yan yung niya, itsura pagka walang ilaw. Yan. Ang masasabi ko guys, sa totoo lang, bumili ako nito kasi yung kaibigan ko, may ganitong keyboard, ganito yung design niya. At sabi niya sa akin, bumili ako nito. Kasi ang expected din niya, kagaya sa akin, na metal. Yung kanya kasi metal guys metal. At sale din daw noon that time. So mga nasa 500 yata niya nabili. May kasama rin na mouse. Kaso yung nakuha ko, plastic lang talaga siya guys. Yung yan. Typical na plastic. Yan. Ang masasabi ko, kung i-base natin sa tibay guys once na nabagsak ko to, siguro hindi ko na to magagamit. Kasi ganyan-ganyanin ko nga lang siya guys. Umaangat-angat na. Pero maayos siya. Maayos siya guys. Unless na lang talaga na gagawin mo.
So kung papabayaan mo lang gagamitin mo siya na normal na keyboard, wala kang problema. Pero ang masabi ko nga guys, hindi siya pwedeng mabagsak. Hindi gaya nung ibang A4 Tech na mga keyboard na 'pag nahulog may matatanggal, kabit mo lang ulit, okey na, 'di ba? Pero eto guys, hindi siya pwedeng mabagsak ang masasabi ko. Saka yung ilaw niya guys, baka kasi, iisip niyo na pagka pinindot kung ano yung gusto mong ilaw, yun yung mangyayari. Hindi guys. Ito yung pipindutin niyo kapag yung ilaw yung gusto niyo. On off lang siya guys ang mangyayari. So yung ilaw niya, yun na yun, fix na yun. Yung ilaw na tatlong magkakasama. Hindi ka pwedeng mamili doon kung ano yung gustong ilaw mo. Hindi kagaya ng ibang keyboard. So kung ang gusto mo lang naman forma at normal ka lang naman, hindi ka naman yung gamer na pa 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 pa. Kung ganun ka, hindi sa'yo to pwede. Madaling masisira sa ito. Pero kung yung mga tipong RPG games or mga nagta-type ka lang sa office, okay to. Gusto mong pamorma lang. Pamorma. Kumbaga sa mga damit, pwede kang bumili ng mga class A na damit, class A na sapatos. Kung hindi ka naman talaga tawag dito, maarte. Sa mouse naman guys, ganun din. Nag-expect ako kasi nga sa kaibigan ko ganito at metal nga. Pero expected ko naman ito na hindi totally metal pero na ano pa rin ako, tawag dito, nagulat ako kasi talagang typical na ano lang siya eh. Mas okay pa yung parang yung ginamit na ano na plastic sa A4 Tech. Pero ang masasabi ko, kung design again guys yung habol nyo, okay naman siya. Okay yung design guys. Huwag na kayong mag-inarte. Hindi ako nag-iinarte guys. Sinasabi ko lang yung typical talaga na itsura niya kasi tawag dito, ayoko naman na biglang panoorin nyo tapos napabili kayo, biglang maisip nyo na bakit doon sa review ang OA ng ganda, di ba? So, ang masasabi ko naman dito, yung design guys kung wala kayong arte, ako wala akong arte guys swinerte lang ako kasi may nagpadala sa akin ng mga maayos na keyboard and mouse. So, kung ito guys, ang habol nyo ay yung mga games lang, kahit kaya naman. Pero again, isa to sa hindi rin pwede mabagsak. Hindi pwede ito mabagsak guys, sobrang hindi kasi madaling ano, parang ang lutong nung plastic niya. Pero kung pamorma lang rin guys, pwede. At ingatan mo. Kung hindi ka naman maarte, 'di ba? Hindi ka naman maarte at maingat ka sa gamit, pwede to. Lalo na kung office na naman or editing ng mga videos. Pero kung gamer ka, medyo kailangan mo ng ano, ng mga matitindi talaga. So, ano lang to, tawag dito, gaming mouse and gaming keyboard looks lang talaga guys. Maski yung feels wala guys. Pero ang masabi ko, sulit guys. Para sa presyo niya, hindi na tayo pwede mag-inarte. Sobrang saktong-sakto na. Hindi siya gano'ng katibay, pero yung design naman, nandun, di ba? Meron kasing iba na yung mga design nila, normal lang at medyo may kamahalan kasi bumase naman sila dun sa tibay. So, kung gusto mong matibay na, maganda pa yung design, ay talaga kailangan mong gumastos, di ba? Siyempre, pag gusto natin ng matibay talaga lagi, at gusto natin yung design, kailangan gumastos tayo. Pero kung gusto niyo lang forma, o gusto niyo lang yung tibay, mamili lang kayo kung ano yung gusto niyo doon. So, sana guys, may nakuha kayo. At nakatulong tong video ko na to. At isa pa nga pala guys, so may free sila na yan, mousepad. Ito, sulit masasabi ko. Hindi dahil sa itsura nung design nila. Kung hindi guys, kapag nilapag mo to, hindi siya nauusog kasi rubber siya, ang ganda ng pagka-rubber niya, dumidikit. Tapos yung tela, ang ganda. At ang gagawin mo lang rito guys, tatahiin mo siya. Yan. Tatahiin mo siya para hindi na masira at sobrang eto garantisado talaga guys. Tataya ko yung sira akong pangalan na magagamit mo to ng matagal kung tatahiin mo. So anyway guys, sobrang salamat sa mga nanonood ng video na to at sa mga manonood pa. God bless.